Kala mo. Ay, wala dyan! Sabihin mo! Ayoko to. Nagkalaglangoy ka talaga. Wala ka naman. Tara na dun, Miss. Buta ka na. Oh, ya. Tayo. Tayo, di ba lumugay? Paglubog ako, bago yagis ko. Ganyan ako, bago ko magpundag. Pag nag-angat ako, bago ko magpundag. Nalunod na. Bago kami ko ang ginagawa. Balik ka kasi doon. Ano na ako? Gising na ang aming popot. Oh, swimming ka na ulit. Swimming ka? ulit? Ha? Gabi naman na. Ay, hapon na. Baka sipunin ka na. Nung gusto niyo magpunta, oh. Yung chinilas mo? Yung chinilas? Yeah, picture taking. Si Lola Pasing, si Lolo Marasing, at si Yan. Hindi nagsama si Lolo Pasyo. Nagbantay ng bahay. Biglang nagbago ang isip. Para iba-ibang isip. Uncle, picturean ko kayo. Ito ba? Ano yan? Yan. 1, 2, 3, tingin. Yan. Yan yan. Yan. Yan yan. Yan. Yan yan. Peekaboo. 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 Oh. 1, 2. Ah, ganda ng ngiti ay, sigat na. Wow, ganda naman ang ipin. Oh. Lante, bagay mo. Hindi. Ba't parang normal na siya? Hindi na kasi nagagana. Hindi na kasi nagagana. Oh, di ba ang ganda ng iyong ipin? Nagbata ka talaga ng isang taon. Ganda, oh. Ay, ano natin yung bulaklak. 1, 2, 3. Yung normal lang ito, ante. Ano po? Ganyan. Ganda na, bangking. Yan. Isa pa. Go. Ang kamay. Pasa-pasa ah. Pasa-pasa ah. Doon naman daw. Kung ako sa magandang lula. Ngiti. Ngiti. Yan yan. Tawag ka. Yan yan. Yang. Oh. Yang yang. Yang yang. Ma. Yang. Yan. Ganda Lola na. Biglang nagkangipin na. Kanina wala. Ngayon meron na. Kanina 2 lang mata. Ngayon 4 na. Ay nga pala. Pikiran mo nga. Naisip niyo. Pinipin mo. Aray ni Gigi, oh. Parang banda. May pabuta sa gilid, oh. Candidate number 1. Ang kusining sa akin. Sila Kuya Dan pala at si Ate Unsang umuwi kay may ano sila sa church. May ensayo si Ate Unsang, may panata. Kaya kami na lang natira dito. Itong mga bata walang kasawaan maligo eh. Anong kama?
Saan siya magpunta? Diyan sa ano? Sa tabi-tabi lang. O naman, si Gigi ang black and white. Long-legged. May pabutas sa tagiliran. Naul. Makita na pa eh. Asan si Trixie ate? Inuuloy nila. Dito Diyo sa may ano. Guys, nanyo naman may pabutas. May pabutas ang lula nyo. May patahi nga lang. Yung short. May patahi nga lang. Okay na sana dyan. Wow, ang cute. Magkano? 69 months. Magkano? 150. Wow, nanay. Buti nga napunta ako dito sa gilid. May 0 to 3 months daw. Ay, nakita ko ka na ikaw nagbilay? Tumukha mo na naman niya. May ganyan ka rin na. Wala. Pang puwerto daw niya. May ganyan ka kulay. Ay, kailan? Nakita ko na pangbayan ka. May coffee shop din sila dito. Ikaw ang tiligayan ng nabili mo. Ay, kapunan. Ayan, dito tayo sa kanilang, ano ba to? Balsa. Katao! Ay! Floating to. Nung ano dito, Valentine's, may papuso sila dito eh. Yan, magpa-photoshoot daw si camera girl. 1, 2. Ganda dito oh. Ganda ng view oh, yan oh. Sarap dito oh. Yan, picture tayo dito sa duyan. Yan, aroy, nainggit si Popot. Nainggit. Di makaligo. Standing on water. Ay, tsura namin guys, oh. Dito na ako mamukhaan. Wala pa itong 1 hour na naliligo. Ganito yung itsura. Agnyangisitan. Itsura. Si Popot, nainggit si Popot. Nakainit, kasarap ng tubig. Sino ta? Sino yan? Siming! Magsama! Di pwede, hapon na. Sipunin ka. Ay. Ayan. Yan sila Eunice. Magdamag na. 4 hours na yan. Magkakulay na tayo, Nes.
Hindi pala. Ay, no, dahil mo ko ba? Hindi yan. Kaya mo lang bigaahon sa mga bringin. Nainit ang tubig. Kahit ang water is hot. Sabi ko nga pag hanggang madaling araw kagalangoy dito baka matuto ka na. Matutong maglangon. Sir, sa gilid. Baka naiturog mo mag... Hindi naman sa gilid ako ganyan kalangon. Hindi mo na malayan alas 5. Aroy, hindi mo paligo. Aroy, hindi pwede. Hindi pwede. Yung kamay ikaw! Hindi pwede. Yang. Yang. Lam. Churro mo kahit mo na. Bye-bye. Bye-bye. Miyano. Oh, yan. Palubog ng araw, andito pa kami. Actually, hanggang alas 12. Solo naming tatlo ngayon. At ang mga bata nag-ahonan na. Nanahawa din sila. Na. Pagdating ba naman, walang ahon-ahon eh. Nag-ahon lang sila nung kumain. Parang 5 hours din. Ayun nga pala. Basta na sila nung nagkain? Gutom yan. No, nanawa rin kayo maligo ha. Ayun guys, dahil coffee is life, masarap magkape-kape dito. Diba? Malaglag din ang papa. Coffee tayo. Ayan na naman. Naka-change outfit na naman ang ating dalaga. Si Tita Ligaya. Ayan, ito ang view natin ngayong gabi. Ganda. Daw bata lang. Ante, tinirno mo sana yung kanya eh. Tinirno mo sana yung cycling niya. Anti Ligaya kanina. Cycling niya. Sarap maligo. Mainit ang tubig. Ba't kaya? Wala kaya
Auntie Paseng, may bala pa yan. Ba't painit ng painit? Kaya nga. Maganda nga eh, no? Nakakali ko. Ano pa yun? Kaya nga, hindi ba pa? Dito, hindi masyado. Mainit dyan. Nagsudo. Ale! Hanggat din nakalabot. Ay, iba-ibang sinso. Ayang. Ang sarap paligo! Ang sarap ng tubig. Hello, mga ka-dragon. Ay, nakita na eh. Duan, nandito na kami sa resort ni anak na ito. Biggest resort. Vicky. Happy birthday, camera girl. Thank you sa Happy patit. birthday kay Happy birthday. Tita Iping. Thank you very much. Thank you sa patriot. Pa-night swimming. Ay, wala ko! Sabag ng bag! Nanda sa bag, visit ka. Ang sarap, ang init ng tubig. Inggit yarn. Ligo na. Maglubog tayo, patagalan tayo maglubog. Magtapaw ako. Tayo ba kasi? Ay, dubingan na panganda. Nagabi ko nga dito. Tapay lang, naglalabo. Hindi pa yung nagusog. Talo, tayong. May short ka pa? May short ka pa? Na, kami. Maginap. Galing talaga. Inggit lang si Unis. Inggit lang si Unis. Ay, maagaan na lang ninyo bukas magligo. Lamig-lamig, di pa lang ako na magtigas. Hanggang kuan pa tayo, kuan. Magising kayo ng alas 6. Mag-out tayo ng alas 8. Alas 8 out natin. Eh, depende sa dating ni Papa mo. Baka 7 nandito na. Ayoko na maligo. Mag-brief ka na ng tambo. Bakit? Hindi makakakarni. Hindi makakakarni. Ang ng bag. Sa baka nagdadalo. Oli, kumabog-babog. Oo, Hindi ako makakakarni. Sa puting bag. Ay, bukas ako maligo ng maga. Hindi na yung kape mamaya. Game. Nagsunod ako sa'yo eh. Bakit? Pinagtap-tap ako sa balas. Ay, nako. Ay, nako. Sarap maligo. Oh my goodness, hindi malamig. Ayaw na mag-ahon ni Auntie Liga at Auntie Pasel. Yan, Santiligayan, hindi nakakatagal din sa kwan. Makatagal ko na ngayon lang ako nag-overnight. Hi guys! Ngayon lang ako nag-overnight.
Ngayon ko lang nasubukan na dito ng gabi. Kaya nga, madaling araw. Ngayon lang. Madaling araw eh, kahit alas 2. Yan. Kahit alas 2 lang po, madaling araw. Pwede daw maligo dito hanggang alas 12. Ano ante hanggang alas 12 ka? Ay, hindi rin eh. Pinagtuturugan na. Pinagtuturugan. Madaron niyo yan ha. Oh, sarap dito. Allah! Hindi ko. Nay! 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 Sinabi ka maglangoy balong? Talalang kapag langoy siya. Huwag ka nga dyan. Balong. Kasi nagtutuklaya ako. Itong swimming pool, tamang-tama lang sa amin kasi ano, Marunong pala ako maglangoy. abot namin yung ano, hindi kami malulunod. Eh, hindi kami marunong maglangoy. Kasing kwan lang namin. Hindi na pa ng tayo din. Ate, pwede ka mag-disco-disco dito oh. May pa ilaw. Saksak. Ay, nasilaw na. Ay, arot. Kaya pa tunay. Kwan yan, solar Kabilaan yan. doon, no? Kaya sabi ko, hindi kayo makakakanihan, solar gaya. Okay, may kayo ng... Kaya pala iba-iba. Nag-iba din na karami. Enjoy ako kay Kanina. ang birthday ni Peng. Yan, syempre gusto ko lang din po magpasalamat sa lahat ng bumati sa akin through Facebook. Yan, thank you so much syempre sa mga subscriber and ano natin, sa mga viewers. Yan, thank you so much. Kay Dayan, thank you po sa pagbati. At syempre, thank you rin kay Sir Anonymous subscriber. Thank you so much po. Ingat po kayo dyan. Thank you po sa binigay niyong pa ano sa akin pa birthday. Ingat Po kayo palagi. Good morning sa kapaganda na. Bigatin. Ano? Bigat? Nakapag night swimming kami. Tatak lang tayo. Ano rin siya? Kaya? Oo. Ako naman yung ano nung nagtatrabaho pa rin ako sa Manila, doon pa lang din yung Tanda-tanda ko Last na. day. Yung last ko, yung nagtatrabaho din ako. 64. Simula nung nag-uwi ako dito ngayon Ngayon lang lang ako mag-overnight. swimming. Katanda-tanda ko na. Ngayon lang ako mag-overnight. Kami dati may kwan pa rin. Kahit sa amin. May ulit pa sana. Awa ng Diyos. Ayan, ahon-ahon na at nilalamig na. Para makapagpahinga na din. Ay, tari, sexy ah. Makapatayo ng buhok? Aba, tindi naman. Julia Barreto yung nag-aahon, oh. Naol. Hindi ko lang alam yung kanya. Sayaw niya. Dancing Queen. Ayan, dinner time. Napagod mag-swimming. Dami pa nating pansit. Buti kayo nakapangtulog kami, nakapangalis na. Kaya nga ready na kami bukas. Nakaturog lang guys. Nabandog na. Yan lang yun. The next day. Good morning. Ayan. Tulog po sila. Uy, bakit maligo pa kaya? Kung maligo kayo, bilis. Saan yun? Dito ibang awan ko ugaan nagdiglaw. Wow.
mama? Ano pagod kayo mama? Nagsiksik na si Patsay dun sa mga anak. Lalaki. Ang check out namin dito guys ay alas 8. 7:30 daw kami sunduin ni Kuya Dan. Wala nang tubig. Ha? Kaya? Ang ganda ng umaga. Yan, Popot. Siya yan guys ang nagising sa amin. Kaaga magising. Low tide. Ang talang sa hapon, lubog. Yan. Good morning, bebe. Good morning po. Good morning. Good morning. Tata. Good morning. Good morning. Po, ano? Good morning. Anong itsura naning nag-umaga? Sakto lang na pari eh. Facebook lo rin naman ito. Malagsagan. Ay, namin. Yung sasakpa na rin. Ano? Yan. Nagahitag ka. Papa. At sikat dito na. May heater din, Je. Ang gasa ng bagyo. Ano, masarap bang tulog niya? Yakap ka. Mga nakayakap pa. Nabigid ni yan kagabi. Tambo. Langin muna tayo. Sobrang takot. Mga ano ba na pagod na pagod sila kagabi eh. Magdamag ba naman na naligo? Yan po. Sikip tuloy natin doon. Say happy birthday, tita. Go. Happy birthday, tita. Kiss mo si tita, Ping. Yan, kiss mo si tita. Kuna na harga. Pamulakan kita kita. Ayan, nakaubada na naman sila, maligo na naman daw sila. Sulitin nila yung oras hanggat wala pa si Kuya Dan. Hanggang alas 8 na lang tayo, isang oras na lang. Ay, 2 oras. Dalawang oras na lang, pagligo, alas 8 na eh. Aga-aga naman yan. Malamig yata dyan.
Yang, dili dito. Pampers yang. Oy, pitay, pera na yan. Nung ko yung ano lang, yun lang yung salbabido. Puta ko dito. Oy, pera doon sa salbabido. Sabi ni Tita Isa. Yung break mo pala, hindi ko pa. Wala. Ako pala yan. Hindi nga. Oy! Ay! Ay, kala ko ko niya tayo may. Hindi makaalis ang bata, mababaw. Hindi makaalis. Yang. Ganon. Yang, ganon. Ay. Doon kayo, matalsikan niyo siya ng tubig. Ne. Baka mo. Gangata. Alis siya. Laka. Kaya ko yun? Palo mo kuya. Serena, meet Chokoy. The 3 Chokoy. Oh, yan, mga 3 Chokoy oh, sa gilid mo oh. Nakapaligid sa'yo. Mga Chokoy. Serena, yan. Makainom yan natin. Ayan, nag last minute swimming yung dalawa. Kung kailan pa check out na eh. Naya na sila. Nagdaan na sa apat siya. Tingnan ko doon. Ay, nagdaan na. Wala pa. Oh, sarap maligo. Nainggit tuloy ako eh. Vitamin C. Morning swimming. Ano na ang boy? Boy! Scout! Masarap lang ito niya. Sabi mo lang yung nanay ah. Doon. Hindi ka maligo, ante? Natamad na base behind. Yan, duyan, yan, dali. Swing na, swing. Wow! Bu! Alakot din mo. Sikip na nga. Enjoy, yan. Ay, guys. Dadapa ng tambo. Diyan siguro siya napati to. Tayo, naudi ka agad. Isa pang duyan. Ayan na ang ating sundo. Si Weda. Bye-bye, Biggies. Thank you so much.